Bihirang taong kagaya yun. Ah, Bihira lang na. Baka dyan ako mamatay rin. ay, tayo, huwag niyo naman po sasabihin. Matagal pa po yun, marami po kayong bonus niyan. Ano? So, hello mga kabusog. So, for today's video, nandito tayo sa Santa Rita para hanapin natin si tatay na usually nakikita namin siya na nagpupunas ng bintana ng mga sasakyan. And pinagtanong-tanong natin siya ngayon and ang sabi nila, siya din daw yung nagtitinda na kariton guys. Kaya ayan, nagpunta tayo dito para hanapin siya. So, nung palapit naman na kami dun sa kariton ni tatay, guys, bigla siyang nawala. Ngayon pala lumipat ng highway. So, kumain ata siya dyan. And then, nag-wait lang kami. Until paglabas namin, paalis naman na siya. So, ginawa na lang namin ni Chacha is sinundan namin si tatay para malaman natin yung uuwian niya or kung saan siya magpupunta. And fast forward tayo, guys. As you can see po, inaantay namin si tatay sa kanto ng Natividad, thinking na dito po siya liliko dahil nga nahihirapan po siyang magtulak ng kanyang kariton dahil nga po pataas yung daan. So, inantay namin siya dito and hindi po pala siya dito pupunta. So, ang ginawa na lang namin ni Chacha is sinundan namin siya and then pinatigil na rin po namin as well. May tubig po kayo? Uhaw po kasi kami. Opo, tayo. Magkano po? Yan tayo sa. Magkano po? 31 po. Tagasan kayo, tay? Rizal. Tagasan po kayo? Rizal. Rizal? Ay, malayo pa po, ano? Tay, pwede bang punta ka sandali dito sa hindi mainit? Dito ka tayo. Yung pinagmamasdan. Ilang taon na po kayo? 82. 82! Wow! 1940 and dito ay dito. Ba't nagtitinda pa po kayo, tay? Wala tayong magawa eh. Ay. May pamilya po ba kayo? May asawa? Asawa ko wala na. Iwalay ako sa asawa kasi tinaliwa ako eh. Ay, opo. Tagasan po talaga kayo? Buti po Tagalog kayo. Pasay ako. Ay, taga-Pasay pa po talaga. Pagpunta ko dito gawa na ng kapag-asawa ko ng Kapampangan. Opo. Hindi namin pinagawa niyo. May anak po ba kayo? Ano mga anak ko? May kasama po kayo sa mga anak nyo? Mayroon isa, yung pangalan. Kanina pa ho, dun sa Santa Rita. Pinagmamasdan ho namin kayo. Anim yung anak nyo po na tay? Buti tay, kahit po mainit yung panahon, nagtitinda pa rin po kayo dyan. Manghihila ako lalo pagka tumigil ako. Opo. Kahit nagsasadyan ako. Ilang years na po kayong nagtitindang ganyan? Naglalako ho ng ganyan? 3 taon na. 3 taon na to. Dati tinda ko isda, ganito rin. Dala ko ganito rin. Mabenta naman tayo, tinda niyo po. Nakikita rin ko minsan. Opo. Minsan walang wala. Minsan isda. Pero makakaraos yung kahit pa paano. Opo. Kaya lang minsan hirap. Ang layo pa tayo, tapos tayo may iba, nakabike lang po kayo. Oo, hindi sa Rizal. Back and forth yan. Back and forth po sa Rizal pa. Oo. Paano kaya to, tay?
May isa pa pala akong tanong sa'yo, Tay. Actually, pinagtanong po namin kayo doon sa Santa Rita. Kasi po, last time, kayo po ba yung nagpupunas sa mga bintana ng sasakyan? Oo, kasi kulang din eh. Opo. Kasi po, nakita ko kayo noon, Tay. Tapos, syempre po sa edad nyo, nagtataka po ako kung bakit ganun kainit tapos nagpupunas kayo. Kaya po tayo magagawa. Sarap ng tigigil naman ako. Kaya yung nangyayari. Opo. Ito lang pinagkakabuhayan mo, Tay. Ito lang. Yung mga anak nyo po, Yan, ako nagtatrabaho. Yung iba, nasa Maynila. Yung isa. opo. Yung iba, sa Pakto, nagtatrabaho. Ay. Pero sa bahay nyo, Tay, meron po kayong kasama. Wala po. Ay, kayo lang po mag-isa. Oh, may dalawang bahay doon. Yung isa, anak ko. Yung isa, ako lang. Ay, katabing bahay nyo rin po. Ngayon, Tay, may tatanong sana kami sa'yo. Papayag na ba? Ano? Sumama ka sa amin, punta tayo ng grocery store, tapos ang makukuha mo sa 30 seconds, babayaran namin lahat. Sa'yo na nun. Sa'yo na nun yun, walang bayad, Tay. Tulong Maghahakot namin sa'yo. challenge ka, Tay. Gusto niyo po ba? Oh, siyempre, eh. Sabi ko hindi eh. Kabuhayan yun eh. Opo, para po sa inyo, Tay, kasi nakikita po namin na sipag nyo. Kahit ganyan na po yung edad nyo, kahit po sabihin nyo na kung sa bahay lang lalong humihina, masipag po kayo, Tay. Kahit mainit, pinagtsatsagaan nyo po. Eh, kaya po tayo magagawa. Opo. Sama ka sa amin, Tay, no? So, nag-decide muna po si Tatay para merong magbantay sa kanyang kariton. Iniwan niya po muna yung kanyang tinda sa isang kakilalang tindahan din po doon sa Golangco. At sumunod na rin po kami kay Tatay after. So, nasa likod niya kami habang nagbabike siya. So, kung makikita nyo guys, ayan po. Sa gilid siya ng highway. Tapos, sobrang init pa. And then, syempre po yung mga sasakyan na nakakasabay niya is may malalaki, may mabibilis, kaya delikado rin po siya. Malayo pa niyan yung sa inyo, Tay. Oh, sa Rizal po. Rizal, malayo pa mula dito, Tay. Oh, malayo-layo. Oh. Araw-araw yan, Tay. Anong oras ka umalis sa inyo? Alas 5:30. 5:30. Madaling araw po. Oh, madaling araw. Alas 6. Ay. Parating pa doon. Tapos, yung oras na to, Tay, uwi ka na talaga. Uwi na kung minsan. Tulad na eh. Minsan naabot ako ng alas 5. ganun. Opo. So, ngayon ka lang nag-half day, Tay. O, sakay ka sa amin, Tay, ha? Kayo na dyan, Tay. Ano bang gusto mo rin, Tay? Dilata, pang-ulam mo. Ulam. Oo. Makakarami ka kaya, Tay? Sa tingin mo? Ewan ko yan. Sige po, ikot po kayo. Yan tayo, asukal. Nagkakabi ka ba, Tay? Ewan ko. Asan ba? Ayan tayo mga dilata, dyan daw po. Doon sa dulo, Tay. Ayan. Dyan yung mga dilata, Tay. Ngayon, Tay, bibigyan ka namin ng 30 seconds. Yung malalagay mo dito, babayaran namin lahat. Kaya ka nga ba? Wala po kayong rep? Kuryente, Tay. Kuryente meron. Meron. Pero ref po, wala. O paano mo to, Tay? Saan mo ilalagay? Lalagay ko doon sa ano ko. Sa manugang ko. Ay, okay po. Doon yun na muna po ipapa. Ano yan, Tay, pag kumakain kayo? Kasama ka po nila or hiwalay yung pagkain? Ako lang po mag-isa. Hiwalay yung pagkain mo, Tay? Ikaw yung nagluluto, Tay. Ako nagluluto. Minsan wala na ako panahon sa tindahan na lang kumakain.
sabi na lang. Nag-iisa lang naman ako eh. Opo. Pinakakain din nila ako, ayoko na. Kasi hirap aasa ka eh. Opo. Hindi, Billy Bilarde. Velarde po. Ay, okay. So, eto po si tatay, Billy Velarde. 82 years old daw tayo. Ito. Oh, maghahakot po siya sa 30 seconds. So, tatay, ready na po kayo? So, tatay, your 30 seconds hakot challenge starts now. Kuha ka na, tay. 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12. Dalata tayo, lipat ka sa dalata. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, tatay. Ang dami niyo pong nakuha. Ayos to sa'yo, tay. Ha? Ayos na po ito sa inyo. Ayos na, marami na yan. Ang dami nito tayo. Mayroon kang pigi na ham. Lechon kawali. Menudo. Mga baboy tayo no liempo. Ang dami nyo pong nakuha. Ano yung ininom mo, tay? Hindi ka ba nagagatas? Meron binigay sa akin yung anak ko yung pampalakas ng buto. Ano po yun? Anlin? Oo, Anling. Anlin? Binigay lang sa akin yun. Opo. Meron pa po kayo niyan. Eh, wala na. O, kuha tayong anlin, tay. Ganito po. Ay, ito, hindi yun. Anong color po siya? Ano po yun? Kalimutan ko na. Konti na lang siguro, pwede. Ganyan kasi yung pampalakas ng buto, tay. Ano lang. Ganito na lang po. Oo. Kuha na ng dalawa, tay. Ito po. Tinapay, tatay. Ang tinapay. Ayaw mo ng tinapay. Ang merienda. Ay, hello. Palaman, tay. Wala tang palaman dito, tatay. Ay, ito po. Mayonnaise. Mayonnaise po ang gusto nyo? Mayonnaise. Sige po. Happy na, tatay? Ay, gusto nyo po yan. Sige po. Yan, tay. Ngayon, tay, babayaran na natin to. Happy ka naman sa nakuha mo, tay. Ate, ay, sobra-sobra. Sobra-sobra Malaki na. ng tulong niyo sa akin to. Malaking tulong to sa Bayaran natin, tay. Tignan natin kung magkano nakuha mo, na. Pag sobra, ikaw ang magbabayad. Sobra. Pag kulang yung pambayad namin, tay, ikaw magbabayad. Ewan ko kung kaya ko. Tara, tay. Mate, malayo pa. Tapos ihatid ka namin, tay. Ayun. Opo, doon ulit. Yung bike mo, tay, iniwan mo doon eh. At dadali ko yung bike. Sa bahay tayo pupunta. Pa, Inuuwi niyo po ba yung bike niyo sa inyo sa? inuwi niyo po yun sa inyo? Hindi akin. Ay, hindi po yun sa inyo. Hindi, yung tindahan, binibila ko ng mga mineral. Ay, okay po. Doon ako kuha ng mineral, kaya doon ko iniwan. Ay, okay Ano po. po kayo pag umuwi sa inyo? Doon ko yung bike ko. Dadali niyo pa po yung bike niyo sa inyo. O, sige tayo, tara. Thank you po. So after po ng hakot ni tatay, bumalik na rin po kami kung saan niya po iniwan yung kanyang bisikleta. Uuwi niyan ho kayo sa kanya yan, tay. Uuwi ka niyan tayo, dyan masasakay.
sasakyan ko yan. Pauwi na ako. Ganun. Opo. O, anong masasabi mo, tatay? Dito ka tayo, mainit po dyan. Pero papasalamat ako sa inyo. Lalo-lalo na sa nagbigay nito. Sa'yo, sa kanya. Sinasasalamatan ko yung tatlo. Kaya bihirang taong kagaya nyo. Bihira lang na. Sana tay, malaking tulong na yung nabigay namin sa inyo. Malaki na ito. Malaki na po yan. Opo. Masaya ka, tay? Ha? Masaya kayo po, po kayo sa masaya. nakuha nyo? Masaya. Ano, tay? Tawag dito? Na-excite po ba kayo? Nataranta o hindi naman? Normal Hindi lang? naman ako nataranta ko din. Nabigyan ako sa mga kagayang tao nyo. Opo. Bihira kayo yung klaseng tao eh. Panahon nito. Meron din nakatulong sa akin pero hindi ganyang kalaki. Opo. Doon sa mga kotse-kotse, binibigyan ako ng awa, binibigyan ako 100, Opo. 200, saan, ganun. Kasi tay, sino naman pong hindi mahahabag dun sa sobrang init ng panahon, tapos po sa edad nyo yan, Wala po tayong nagpupunas po magagawa. kayo ng ganun. Baka dyan ako mamatay rin. Ay, tayo, huwag nyo naman po sasabihin. Matagal pa po yun, marami po kayong bonus niyan. Ano? Papasalamat ako talaga sa inyo. Gusto ko kaya sana kayong yayain sa bahay para makita niyo ang bahay ko. Kaso, hindi na kayo pwede. Pwede po. O kayo. Tara tayo, samahan ka namin. Kaso, Kung marunong na akong mag-bike tayo. Kaya lang, Ako marunong ako, kaso hindi ako marunong mag-drive. hindi naman pwede iwan dito. Sige tay, sakyan mo. Sige po, sakyan niyo po, tapos susundan po namin kayo, tay. Hindi naman ako pwedeng sumakay sa inyo, tay. Lalo ka mahihirapan mag-bike, ang laki-laki ko. Sige tay. So, ayan, sinundan ulit natin si tatay para pumunta dun sa bahay niya dahil gusto niya daw na makita namin kung saan siya nakatira. Kaya, sumama po tayo, guys. Malayo-layo rin yung bahay nila, guys, mula dun sa pinupuntahan niya sa Santa Rita. Lalo na po nakabisikleta lang siya, mas lalong napapalayo at naiinitan po siya lalo. Chacha, naka-duster pa hanggang ngayon. Ito po yung bahay niyo. Ay. Dito ako mag-isa. Meron akong kunting gamit, binibili siya isa. Opo. Mga second hand. Tulog po kayo. Pagod na pagod ka, tay. Ito po yung mga nakuha niyo po sa hakot. Ito pa, tay. Yung mga may dilata ka. Saan ka nagluluto, tatay? Diyan, minsan. Ilalabas niyo po to. Nilalabas ko. Ay, okay po. Ilang metro tong tirahan mo, tay? Nalitan to. Parang pinatira lang ako dito lang. Kasi yung anak ko nandyan. Opo. Ano yung bayan niya yun? Natira ko dyan. Upo ka muna, tatay. Napagod ka. Sige po. Dito na po kayo. Sige po. Dito na lang po kami. Ay, huwag ka na mag-ana, tay. Pahinga ka muna. Hindi na, bilang kami tay.
Okay lang po Ay, kami. isang bahay. Para sa isang tao lang talaga yan. Okay lang po. Opo po kayo. Sige, sige tay, upo ka na tay. Pahinga ka muna tay. Ang layo po pala nung binabike nyo. Layo. Kaya akong magagawa, taga talaga. At darating ako ron, alis ako 5, darating ako 6:30. Kaya 6 ganyan. Kaya itong bahay ko, ipalit lang, isang tao lang. Opo. Kaya yung gamit ko yan, binibili-bili ko yung mga second hand, gano'n. Opo. Parang may libangan lang. Kasi nakakaanit naman, nag-iisa lang ako eh. Opo. Ang importante tatay, masipag ka naman. Oh, Yun lang. kahit mainit, nagtitinda ka, nagpupunas ng kotse. Walang pupuntahan eh. Siyempre, tinda ka talaga. Pilitan ka. Opo. Hanggang sa mabubuhay ka. Yan. O kaya nakakaya naman siya. Okay lang tay. O ngayon tay, nakapaghakot ka na, no? So, meron ka ng pagkain, meron ka ng gatas, delata. Tapos po, total tay, nakauwi ka na dito. Tapos pagod din po kayo para makapagpahinga na muna po kayo din. Uuwi na kami maya-maya tay, na. Ngayon tay, eto po, Ay, may pera bigay pa. pa po namin sa inyo. Salamat po. Tulong pa po Laki ng namin sa tulong inyo. niyo. Para ano tay, pandagdag nyo pong pampuhunan. Dagdag. Tulad po ng sabi nyo, ayaw nyo po ng umasa. Siyempre po, nagtitinda kayo para din po hindi kayo humina kanyo po eh. Pandagdag nyo pong pampuhunan. Anong kulay yung coach niyo? Dinaan lang niya ako doon. Pa, Anong kulay yung coach niyo? ay, hindi po kami nakakotse tayo. Wala po kami pambiling kotse. Naka-jeep siya, Akala ko- tay. Naka-jeep siya nung nakita ka niya. Naka-jeep po ako nung nakita ko. naka-jeep. Papasok siya ng eskwela po. Papasok po ako ng eskwelahan, tapos nakita ko po kayo. So, yun tayo, no? Mauna na po muna kami. Sana po nakatulong kami sa inyo. Maraming salamat na lang ha. Opo. At saka yun, bilis, katulong mo sa akin ha. Salamat. Pahinga ka na niyan, tay, ha? Sige. Day off ka muna, tay. Huwag ka munang lalabas bukas. Lalabas ka ba niyan bukas? Bahala na, baka hindi na rin siguro. Pahinga ka muna, tay. Day off ka muna. May ulam ka naman na. Iwanan na po namin kayo, tay. Sige. Wala na. Hindi ko yung matanggap sa loob. Eh, masikip. Okay lang po yun. Salamat po. Ano to tayo schedule mo? Ha? Webes. Ano yan? Sabado, linggo. Ano yan? Yung iglesia ko ni Cristo. Ay, opo. Yan, pagsamba ko yan. Yan yung mga ganyan. Opo. Sumasamba kasi ako pagka Webes, Linggo, ganyan. Aha. Yan ang araw. Sige. Napawisan ka na, tatay. Tulog na po muna kayo niyan. Sige Pahinga po pahinga kayo. po ako. At ito kayo sa labas. Sige ho. Sige tay. Tumulong pa si tatay. Thank you po. Ingat ka palagi tayo na. Thank you po. Opo. Bye-bye po.